Alam mo, kada-drive ko lang yan. Sabi ko, kahapon, ako yung nag-drive from San Fernando to Angeles. Ang lakas-lakas, ang gandang gamitin. Ang lakas ng brake. Ano yan, hindi masyadong nagagamit, no? Siguro mga ibang sasakyan namin dito, baka pwedeng tanggapin ko bumagsak. Pero ito, hindi ko matanggap na bumagsak ang brakes niya. Una-una, sports car ito. Ito ang sentimiento ni Pampanga Chamber of Commerce and Industry o PAMCHAM Board of Director at past President Rene Romero sa eksklusibong panayam ng CLTV News sa reklamo niya sa integridad ng Quick Private Motor Vehicle Inspection Center sa Angeles City. Ayon kay Ginoong Romero, nitong January 11 nang ipapila niya sa kanyang driver ang kanyang sports car na well-maintained anya ng high-end brand ng kasa sa siyudad ng San Fernando. Sa pila pa lamang umano ng mga sasakyan, dehado na siyang maiproseso ang pagpaparehistro ng isang araw. That was January 11, no? Mga umaga pa lang, siguro mga alas 9 pa lang yun. Number 85 na siya. Sabi niya, sir, sabi niya, ang haba ng pila. Pero tatapusin ko na ito, sabi niya. Buong akala umano ni Romero na sa pagbabalik ng kanyang driver ay tapos na ang proseso ng rehistro hanggang sa matuklasan nito na bumagsak ang kanyang sports car sa standard ng brake test ng Quick PMB. Matapos, dumiretso sa opisina ko, pinakita yung result ng inspection. Ang sabi yung brake sa ulihan ko mahina. Ang dapat daw, ang passing grade sa kanila is 50. Ang kotse ko ay nakakuha lang daw ng 45, no? Ako'y nagulat at medyo sabi ko, nagtaka ako, confused ako. Dahil hindi makapaniwala si Romero ay personal umano niyang siniyasat kung papaano ang ginagawang automated inspection ng Quick. Dito pinuna niya ang ibinibidang limited human intervention sa pagsalang sa brake test ng kanyang sasakyan. Dahil pansin-an niya nito na bago isalang sa roller ng gulong ng sasakyan ay may tao sa loob ng driver seat. Sandali, sabi ko, paano yun? May nakita ako nakasakay. Yung bang nakasakay, nagpapreno yan, sabi niya. Sabi niya, hindi, sabi niya. So, out of sabi ko, anong gagawin ko? Ang sabi niya is, pagawa mo muna sir, bago mo maparehistro yan. Tapos, ibalik mo dito. Ganun ba? Sabi ko. Sabi ko, sige. With a heavy heart, umalis ako. I told my driver, dalhin mo na sa kasa itong BMW C4 natin dito sa Premier Cars, BMW Pampanga. Mausisa at hindi umano bagito sa pangungulekta ng sasakyan si Romero. At dahil tila hinamon siya sa pag-usisa ng problema ng brake system ng kanyang sports car, ay agad niya itong dinala sa dealer nito. Laking pagtataka lamang niya dahil nang sumalang ito sa pagsusuri ng kasa, ang kanyang unit walang nakitang problema sa preno. May history yan naka-record sa BMW itong mga sakyan ito. So, yung mekaniko, sinilip niya, sinukat niya, hinawakan niya doon sa butas nung mag wheels. Sabi niya, makapal pa yung disc pads. No, yung brake pads ng Pagkatapos, sabi niya, road test at saka pinasok doon sa computer nila in good condition. So, binigyan kami ngayon ng certification na the brakes are in good working condition. O lalo ako na-confuse ngayon, no? Sino ba tama? Wala namang ginawa ang BMW, sinilip lang. Sa pangyayaring ito, agad-anyan niyang pinadala ang sports car unit sa Quick para sa re-inspection. Laking gulat umano ng driver ni Romero dahil pumasa sa brake test ang kanilang unit kahit na wala silang ipinagawa sa sports car. Yung si GM, si Mr. Hinomen, pinasok daw niya yung sasakyan pagkatapos pumasa. Hinala ng negosyante
may problema sa sinasabing limited human intervention dahil may tauhan umano ang Quick na pumipedal pa rin sa preno habang isinasagawa ang inspeksyon. Paano mo masusukat ang lakas ng brake ng sasakyan kung hindi mo i-brake? Kasi yung roller nila, ang connection lang niya sa gulong. All right. Okay? So, ang mangyayari diyan, yung nakasakay na empleyado ng Quick, kapag ka nakita niya sa computer, binigyan na siya ng go signal, dapat i-brake niya yung brake pedal ng sasakyan. Ngayon, kung sa pag-brake niya, medyo mahina, siyempre lilitaw ang brake mo, mahina. Itinanggi naman ni Quick General Manager Romeo Jun Hinomen ang alegasyon na may human intervention pa rin sa proseso ng testing sa brake test. Hindi totoo yan. Kasi kami, kung mapapansin nyo, idadrive lang po ng inspector namin sa process ng inspection, wala kaming intervention. So lahat ng result is based sa condition ng vehicle. Imposible rin anya ang kwento ni Romero na hindi sumailalim sa pagkukumpuni sa brake system ang sports car dahil sa laki ng pagbabago sa brake force ng sasakyan. Yung first inspection niya, kung makikita niyo sir, ang first na result is, ang front brake niya nasa 50. Ito yung percentage 50%. Ang rear brake niya is 45%. Ang handbrake niya is 22%. Force. Ito yung lakas ng percentage, in terms of percentage tayo. So after 3 or 4 days, bumalik yung vehicle sa amin, ito na yung result sa re-inspection. 61% sa front brake. Sa rear brake, which is bagsak siya, nag-64%. Ang parking brake, nag-32%. So, kung walang human intervention ginawa dito yung kasa, yung mekaniko, I don't think na makukuha niya yung ganitong klaseng result. Sa pagpapaliwanag ni Hinomen sa proseso ng brake test, dito sa mismong bibig niya nanggaling na bahagi ng computerized testing na ginagamitan ng sensor ay ang human intervention na pagtapak sa brake pedal ng kanilang tauhan. May mga sensors kasi yan, Sir Paulo. Yung sensor na yan, ang gagawin lang naman ng inspector during the inspection, ang gagawin lang ng inspector is ipipress lang niya hard stop yung preno mo. So pagka tinapakan mo yon, yung motor doon sa brake test namin at yung gulong na patatapakan mo, magkakaroon ng friction yun eh. So kung malakas yun, hindi siya ikot, talaga mag-i-stop siya. So yung sa amin naman na test yun, i-stop din niya once na na-detect niya na pinipigilan na siya ng tires mo para doon sa testing. Paliwanag ni Hinomen, marami silang naitutuwid sa kanilang operasyon mula sa mahabang pila at pagtanggap sa laki ng bilang ng mga sumasailalim sa testing. Ngunit sa teknikalidad ng senaryong ito na kinukwestiyon ang integridad ng sinasabing automated testing, naiiwan sa kawalan ang mga private motor vehicle owner na gustong i-contest ang kanilang puna at apela. Saan nga ba pwedeng umapila kung ang Motor Vehicle Inspection Center na otorisado ay limitado lamang sa iisang distrito ng LTO? Ayon kay Romero, malinaw na inapura at walang isinagawang konsultasyon para sa proyekto. Right now, sa tingin namin, nabubulaga tayo no? Nabubulaga tayo pagkatapos ang mahal. Ako, I was the past president of Pampanga Chamber of Commerce. Wala akong nabasang o naimbita kaming nagkahiring dyan. Dagdag pa ni Romero, gaano man kabuti ang layunin ay tiyak magkakaroon ng aberya kung ang isang serbisyo publiko ay isinapribado at ginawang monopolyo. Paulo G. Santos, CLTV News.